pero importante dahil kailangan ng tubig. Opo, ang ating mga lupa-lupa, masyadong tuyo. Kaya mabuti na rin na umuulan, wag lang yung hangin. Opo. Sa pag-upo niyo po ano, bilang ng public servant, ano na po yung mga magagandang mga proyekto at mga programa po ang inyong naisulong and of course naibigay na po sa ating mga mamamayan? Well, 9 na taon po ako naging kinatawan ng 4th na distrito na lalawigan ng Quezon Province. Opo. Naging deputy speaker. So marami na rin po tayong mga batas na pinasay. Nandyan po yung usapin tungkol sa pagbawi po ng death penalty. Mm-hmm. Number 1. Number 2, yung anti-torture law. Number 3, anti-enforced disappearance. Number 4, yung pagbibigay kompensasyon sa mga biktima ng martial law. Mm-hmm. Number 5 po, yung sa climate change, renewable energy law. Uh-huh. Number 6, para sa mga local government units na naapektuhan po ng climate change, yung People's Survival Fund, ito po ay pondo na pwedeng i-access ng ating mga local government units na hindi na kailangan dumaan sa congressman. Wow. Ang kailangan lang pumunta sila ay sa Climate Change Commission, kailangan sila magbigay ng project proposal kung paano nila lalabanan ang climate change sa kanilang lugar. Yes. So it will help mitigate the effects. So kung yan ay irrigation project o water project, no, yan ay pwedeng pondohan po ng climate change. Alam mo kung gaano kalaki yung pondo? 1 billion. Wow. Naku. Every year. Every year. Every year. And yung mga mas swerteng LGU, kasi hanggang ngayon, 17 lamang na LGU ang nakakapag-access. Mm-hmm. So, gusto ko i-announce sa mga hindi po may alam dito sa People Survival Fund, ito po yung inakda po ng inyong lingkod, may po Senado at ang House of Representatives, meron po silang panukalang batas, tinanggihan po ng ating Pangulo. Yan po naman ay inaasahan ng ating mga coconut farmers. Ngayon, hindi nila po alam kung paano sila haharap sa problemang ito. Dahil galing nga po ako sa Zamboanga, sabi nga ng mga tao doon na kahapon, nakakalungkot raw ang sitwasyon ng coconut farmers dahil mas mahal pa raw po umupa ng tao para ₱7. So ang tanong, makatarungan pa ba ang sistema ng pagtatakda ng minimum wage ng Regional Wage Board? At yan ang gusto kong pag-usapan dahil marami po tayong mga manggagawa ang nagre-reklamo sa iba't ibang mga regions na lugi raw sila dahil merong mga ibang region, 300 pa lang. So paano sila magbuhay sa ₱300 a month? No? So a day. So ito yung gusto kong pag-usapan at bigyang solusyon. Yung mga kaibigan po natin sa Senado ayaw pag-usapan kaya hanggang ngayon naghihirap po ang ating mga manggagawa. Yan ay dahil rin po sa ating train law, yung excise tax. So kapag tayo po ay nandyan, i-amiendahan po natin ang train law para masuspend o matanggal na yung excise taxes. Wow, no, magaganda po yun. Ano? So, sa ngayon, yung final message mo na lamang. At
yung mga nais mo na ipangako. Yes. Siyempre, dito sa Mindanao, sakaling pong palarin kayo na manalo po sa Sinan. Yes, maraming salamat, Bongbo Bing, at sa lahat na nakikinig dito sa Coronadal at sa buong Mindanao. Ito po ang inyong kaibigan, Erin Tanyada, number 59 po sa balota, tumatakbo sa ilalim po ng 8 diretsyo. Kung walang boses po ang mga magsasaka at manggagawa sa loob ng Senado, ako po ang magdadala po ng issue ninyo dyan. Hindi po ako takot na pag-usapan itong mga maselan issue katulad ng kita ng ating mga magsasaka. Ang